Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Welcome to UCAAP 2018. Bibida po sa ating ball game coverage ngayon ay ang mga manlalaro po ng koponan ng Santa Cruz Academy at Merida Queen College Junior Division po ng UCAAP 2018. Dito pa rin po sa home court ng Don Honorio Ventura Technological State University dito po sa Bacolor, Pampanga. Jump pack po itong mga supporters at magkabilang kampo yung po mga pamilya nito pong dalawa pong koponan na magbabanggaan po ngayon. Silipin po muna natin itong unang 5 manlalaro na isasabak po sa unang quarter nito pong MQC at SCA. Makikita po natin sa koponan ng Junior Division ng Merida Queen College itong paraan ng kanila pong paglarga ng mga ikinasang manlalaro ay bagamat aminado pong kapos sa mga malalaking manlalaro itong mga to. Kumpiyansa itong team na ito na maililigaw ng kanilang small forward at shooting guard ang depensa ng kanilang katunggali. Yan ay sa katauhan po ni Baltasar, De Jesus, Manansala, David at Reyes. Muli, ang programa pong ito ay hatid sa inyo ng CLTV 36, BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Princess DY Ventures total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country, and supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Tunghay na po natin ang makasyong ball game ng Merida Queen College versus Santa Cruz Academy dito po sa UCAAP 2018 Junior Division. Bola na agaw, napunta sa Santa Cruz Academy. Number 2, Bautista. Bautista, nagmamadali, tinira, wala. Bola na pulot ni number 14 to number 1, Aquino. Tira sa ilalim, wala. Rebound ni Paule. Pineda. Baltasar. Tira ni Baltasar, wala. Rebound ni number 2. Aquino. Pasa kay number 14, wala. Rebound ni number 3. Kay number 7, Pineda. Pumeke, tumira. Wala pa rin yung tira. Rebound ni number 7. Tira sa 3, wala. Bola out of bounds. Bautista for 2 points. Unang puntos siya sa ating ball game. Foul committed on number 9. Minute and 70 seconds gone by sa ating first quarter. Carry on.
to Flores. Kay Pineda. Pansa ilalim na agaw. Bautista uli. Wala this time yung tira. Follow up ni number 4. Pumasok. 4-0 lead para sa Santa Cruz Academy. Huwag na agaw. Bautista. Double dribble. Number 3 for 2 points. 4-2. Aquino to Bautista. Lakap. Pasa kay number 4. Tumira, wala. Rebound pa rin ni number 4 yan. Put back. Ganda naman niyang galaw para kay number 4. Siya tumira, siya rebound. Siya nag-follow up. De Jesus. May foul committed on number 4. First free throw ni De Jesus pumasok. 6-3 score natin. 7-24 first quarter. Wala yung pangalawang tira. Rebound ni number 4. Laka, pasa. Natapik ni number 10. Naagaw yung bola. Posa naman niya. Naagaw ni number 2. Lead pass to number 4. 2 points yan. Nakakarami na si number 4. That is the 6th. Pang-anim na puntos yan para kay number 4. 14 seconds to shoot. Jesus. Wala yung tira. Rebound ni number 14. Number 2, Bautista. Kay Aquino. Aquino for 2 points. Marquez, 10 to shoot. Rebound ni number 3. Pasa kay De Jesus. Tira, malakas. Rebound ni Aquino. Kay Lakap. Lakap nagmamadali. Lakap! Basket count plus foul committed on number 10. Score po natin 12-3. Lamang ng siyamang SEA. Bonus free throw, di pumasok. Rebound ni number 6. Pasa kay number 7, Pineda. Number 21 to number 3, Paule. Paule, 2 points. 12-5. Aquino. Biglang tumira sa 3. Wala yung tira. Tapi ka ng bola out of bounds para sa MQC. Del Rosario inbounding to number 7, Pineda. $40 seconds to shoot. Bola na agaw. Number 4 to number 2, Bautista. Wala lang yung tira. Rebound ni Pineda. Bola na agaw ni Bautista. Wala pa rin yung tira. Sayang naman. Ang gandang agaw, kaya lang di na-shoot yung tira. Pineda, pasa sa ilalim, nabutata. Bola na punta kay number 14. Bautista sa 3. Bautista, 3 points. 15-5. 10-point lead. 10 puntos kalamangan ng SCA. 12 to shoot. 10 to shoot. Number 3. Agawan sa bola. Nakuha ni number 14. Nakuha pa rin ni number 6. 10 to shoot. Number 21. 7 to shoot.
Ball out of bounds. SEA basketball. to Aquina. Pasa kay number 4, wala yung tira. Rebound ni number 6 to number 7, Pineda. Pineda pa rin. May foul committed on number 9. Di pumasok yung unang free throw. Second free throw, wala pa rin. Rebound na punta kay number 4 to number 3. Pasa kay number 2 sa 3. Number 3! Number 2, 3 points! Nakakadalawa na sa 3-point area. Si number 2, Bautista. Paule, pilit na tira, pumasok. 18-7, 11. Number 3 to number 1. Ten to shoot. Basket count plus foul committed on number 3. Ball out of bounds para sa MQC. Andalasan inbound the ball, pass to Supalpal yung tira. 17 seconds sa shot clock ng Santa Cruz Academy. Number 4. Wala yung tira. Gandang pasa. Hindi na pumasok ang tira. Pineda. Umikot. Pumasa kay number 15 for 2 points. 29. 2 minutes and 30 seconds first quarter. Number 2, Bautista, tumira sa 3. Wala yung tira. May foul on number 11. Timeout at MQC. When you thinking, damn, what is this? That's us. Niggas speakers band when it hits like what? Give me some jams with that west side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high, now jump. Yeah, something crazy when that bass line bump. We just getting started, but that beat gon' cut. We just wanna party, so tonight, so what? Come on, everybody, put the drink down, bounce. Pull up with a hottie to the Fink Town sounds. Give me something naughty when I sink downtown. When we getting started, man, I think right now. On with this new song. Play it again, hit the button, put that loop on. We going in, get your son, nigga, loose on. Let me begin, cause I know you feeling. $14 seconds. Flores. May foul. Foul committed on number 11. Penalty. Pangalawa na yan para kay number 11. First free throw ni Flores, hindi pumasok. Wala pa rin yung pangalawa. Ball out of bounds para sa Santa Cruz Academy. 2 minutes and 4.
Bautista tumanalansan. Bola ng tapik palabas. Bola pa rin yan ng SCA. 11 seconds. Number 11 sa 3. Umintis yung tira. Rebound ni number 8. To number 15 Flores. Pineda. Pineda. May tanga pa rin ng bola. 14 seconds sa ating shot clock. Flores. Kay Baltasar. Wala yung tira. Rebound ni Aquino. To number 3. Hindi nakita si number 2. Pasa kay number 4. Wala. Sabi ka ng bola. Napunta kay Pineda. Binalik kay Pineda. 2-point shot para kay Pineda. Time out! SCA. Kids that's in your ears, pump the gas and spin the gears. 1 minute Gonna get it going till the sun and 9 appears. We be living in the television wonder years. Come bring that thunder here. Yeah, I'm attracted to that boom. Set up shop, shut down soon. Yeah, right. All night we be on that Zoom, and I'm talking that camera flash. I was big, click, click. I stick to fast. See, I'm never gonna let the moment pass. If it's here right now, reach out to grasp. Yep, they say get 'em, I got 'em, I gotta unload. No Beretta, I shot 'em, I never run slow. See, I can if I want this town. Stay hyped all night when the fans around. Wala yung tira ni Baltasar. Nakuha ni Flores yung rebound. Tira yung foul committed on number 6. 2 free throws. The award kay number 15, Flores. First free throw ni Flores pumasok. 20-12. 2 out of 2 para kay Flores. $50 seconds. Ang gandang galaw niyan para kay number 6. Pineke. Sumabit yung dalawa. Foul on number 15. First free throw ni number 6, naawa ang ring, pumasok. 21-13. Second free throw. Nothing but net. Sub. Number 6. $40 seconds. Pineda tumira. Wala yung tira. Rebound ni Torres kay Baltasar. To Pineda. 8 seconds to shoot. $23 seconds. 20 seconds. 15 seconds. Flores. Bola na agaw ni Bautista kay number 6. 2-point shot. 5 seconds. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. And supported by Vice Governor Delta Pineda, developing youth through education,
leadership training, talents, and athletics.